Kumusta na po kayong lahat? Ayan, welcome po ulit sa aking munting channel. Ayan, munting tahanan sa ating YouTube channel. Okay guys, ngayong araw ay gagawa tayo ng chicken inasal. Okay? So, itong gagawin natin. Imamarinate lang natin whole night. And then, bukas natin ito isasalang sa ating oven or i-ano natin sa mantika. So, titingnan natin bukas kung anong resulta. Ayan, okay. But anyway, you can do this one in the oven or deep fry. Okay? So, ayan. Okay, so speaking of chicken inasal, ito yung mga sangkap. Ayan. Okay, so ito yung mga sangkap na gagamitin natin. Ito, 1 kilograms of, ano siya, itong chicken natin, whole chicken, na nalinisan ko na. And then, gagamit tayo ng, ito, marami-rami itong natin. Ito siya, ginger. Ito siya, mga 1/4 kilo ata ito. Basta marami siya. Ito gagamitin natin ginger. And then, gagamit din tayo ng yung whole garlic. Ayan. Tinachop ko lang siya ng ganito. Ayan. And then, lalagay din tayo ng itong yung spicy na yung spicy pepper natin. Ayan. Tapos ito soy sauce. 1 glass of soy sauce ang gagamitin nito. Then itong less than lang siya sa half ng lemon. Okay. And then, gagamit din tayo ng konting vinegar, black pepper, ito, at saka white pepper. Then, gagamit tayo ng 3 spoons of brown sugar. Okay? At, of course, ito rin guys, ito yung lemongrass. Okay, lalagyan natin. Since dito sa abroad, wala tayong fresh lemongrass, so ito siya ay galing sa freezer. Alam nyo guys, galing pa ito sa Pilipinas. Dinala ko at nilagay ko dito sa freezer. Ayan, okay? So, gagamitin natin ito mamaya. Ayan. Okay guys, so, dito natin ito ilalagay. Itong mga sangkap natin. Okay? Paghahalo-haloin lang natin dito. Ayan. Lagyan na natin dito yung ating garlic. Then, itong ating spicy pepper. Okay. Then, itong ating asukal. Brown sugar ito. Soy sauce. Ating lemon. 3 spoons of vinegar. 3 spoon lang. 1, 2, and 3. Then yung black pepper natin. Ito siya, white pepper at saka black pepper ilalagay ko. Pero ito siya, medyo spicy. Then ito isa, pepper din. Isa white, ito siya black. Okay. Ayan. At pagkahaluin lang natin. Lalagay lang ako ng kunting asin.
So ito guys, bubutasan ko lang siya dito. Yan. Okay. Dito rin. Tatahiin din natin dito. Okay. So ito, natahiin na natin. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon ay ilalagay lang natin dito. Okay. Ayan. So, ilalagay natin ito sa ilalagay natin ito sa ating fridge all night. Okay? Ayan. So, ang mas magandang gagawin natin ay ilalagay natin ito sa ziplock. Okay. So, ito, pag mayroon kayong ziplock guys, lagay nyo lang ganito. And then, itong sauce natin. At isi-serve lang natin ng maayos. Ayan, sisiguruhin lang natin na ito, matanggal itong hangin sa loob bago natin i-serve. Okay? Ayan. So, ayan. So, okay na siya. Okay. So, ilalagay ko ito siya sa fridge. Ito ko siya nilagay para medyo maliit siya at saka yung sauce niya ma-absorb sa loob. So, ayan. So, bukas natin ito isasalang sa ating oven or i-deep fry. Okay? See you again tomorrow. Okay. Hello guys, dito na naman tayo. So, yung kahapon na minarinate natin na chicken. So, ngayon ipagpatuloy natin. So, ang gagawin natin ngayon ay ilalagay natin siya sa kaldero or kung mayroon kayong malaking pot dyan na makasya yung buong chicken. So, pwede na yun. So, sa akin, sa kaldero ko siya nilagay at with the sauce, pinapakuluan ko siya muna ng 5 minutes. Okay, after 5 minutes, ay ipapakita ko rin sa inyo kung ano ang susunod nating gagawin. Okay? So guys, ito yung chicken natin, yung whole chicken. Dito ko na siya nilagay. Hayaan ko siya muna, mga 5 minutes natin siyang pakuluan. Okay? Then, i-deep fry natin. At bakit ko i-deep fry? Kasi gutom na sila, nagmamadali, mga gutom na ang mga tao. Ayan, okay? So, yun na lang ang gagawin natin. Kasi, kung sa oven ko siya ilagay, medyo matatagalan tayo. So, babalik na rin lang natin. Okay? Bato ng power ko. Ayan, sa pagbabaliktad ng ating dahan-dahan. Ayan. And guys, habang nag-aantay tayo ng ating chicken, nagawa din tayo ng salad aside. Okay. Gawa tayo ng salad. So, ito gagawa tayo ng sauce natin sa ating salad. One garlic, nilagay ko. Half of lemon. Half ito siya, ha? And then a bit of oil. Ito siya gamit ko snow varnish. Rosemary na oil. Gamit ko kasi wala na kaming olive, so ito na lang. Usually olives yung ginagamit natin. And then, konting asin. At hahaloy.
i-mix natin. Ayan. So, salad is ready. So, ito na yung salad natin. Set aside. Okay guys, okay na yung ano natin. Itong ating chicken. Wish me luck. Siguraduhin natin guys na yung mantika natin mainit na bago natin ito ilagay. Ayan, so ito na yung chicken natin. Ayan. Crispy na siya. So ito, kainin nila with the salad. Okay? Ayan. Ikakat lang natin. Okay? So, ito na yung nagawa natin. Ayan, at kung bago ka pa sa aking channel, don't forget to like, comment, and subscribe. And don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod nating videos kung mayroon naman tayong bagong i-upload. So, thank you so much for watching. This is Guillien of the same channel. Ayan, ito na yung ano natin. Nagawa natin na manok. Ayan, sige. Okay, sige ito rin yung salad natin. Kakain na sila, kakain na sila. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye.